Ayan guys, may ayusin tayong brake ngayon kasi itong sa tamaraw. Medyo malalim na yung brake niya kaya malalim na. Kaya ayusin natin. Wala namang tagas yung mga gulong niya kaya ang gagawin natin, tatanggalin natin yung brake master. Nag-use na? Biscuit? Oo. Ano? Oo. Wala. Seat, repair kit. Ayan, sobrang dumi na yung niya. Brake fluid. Sira na talaga. Kaya palitan na natin. 1 hour later. 2 Ayan,
Tupong gani.